Kinumpirma ni Clark Development Corporation President Manuel Garland na tuloy na ang gagawing relokasyon sa Philippine Air Force Housing at Administrative Building. Target ng CDC na mabakante ang 300 hectares Air Force area sa loob ng Clark Freeport Zone at ililipat ito sa Capas, Tarlac malapit sa New Clark City. The administrative and housing side will be transferred to a location sa up north ng konti under sa coverage ng Clark Special Economic Zone o yung papuntang New Clark City. Kung walang magiging aberya, sisimulan na ang relokasyon ngayong taon. Ang mababakanteng lugar ay gagamitin upang paupahan o i-lease out sa mga potential local at foreign investor. We can package it, develop, and offer to our investors dahil maraming naghahanap ng pwesto sa Clark Freeport Zone. Una naman ang nagpasa ng detailed plan ng Philippine Air Force sa Department of National Defense kaugnay ng relokasyon ng Haribon at 7 major units sa Air Force City. Hanggang sa ngayon, pending pa rin ang approval para sa transfer budget ng naturang paglipat. Base sa opisyal na pahayag ng Air Force, sumang-ayon sila sa relocation plan para sa development ng Clark. Subalit kanilang siniguro na hindi may sasakripisyo ang national security. Sa isang kasunduan sa pagitan ng Bases Conversion and Development Authority at DND, pinahintulutang manatili sa loob ng Clark Freeport Zone ang 600 Air Base Wing. But of course, the operational aspect, operational side of the Air Force, they will still retain some portion of the airport side as their operational facility. Kabilang sa iba pang unit ng Air Force na nakabase sa Clark ay ang 1st Air Division, 420th Supply Wings, 710 Special Operations Wing, Air Force Logistics Command at ang Air Force Reserve Command. Batay sa latest business count, mayroong 1,260 locators at investors sa Clark at 80% sa mga ito ay balik operasyon na matapos pansamantalang matigil dahil sa pandemic. Rainiel Pawid, CLTV News.